perfect from the bottom to the top. Hey guys, it's me Claudy and welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to show to you how to make a lip scrub, DIY lip scrub. Hello guys, I decided to make my own lip scrub since I don't want to buy and I have dark areas on my lips. So alam ko na makakatulong tong pag-exfoliate ng lips na mag-whiten siya and mas maging soft, ganyan. So while mixing the ingredients, sasabihin ko kung ilang amounts and kung anong ingredients yun. So without further ado, let's start! Dito na lang natin ipapatong yung product natin while mixing. Ayan. Pakitak sa rin. Ito, 2 tablespoons of sugar. Tapos, 1 tablespoon of olive oil. Yan, salin lang natin siya. Yan. Siyempre, simutin natin. Sayang naman. Tapos, i-mix lang natin siya. Hanggang sa maging ganito na yung itsura niya. Tapos, i-add na natin yung cocoa powder at saka yung ground na coffee. Hindi nyo nakita. Kayong bahala guys kung anong gusto nyo pang flavor yung gawin nyo. Kung gusto nyo ng mint or chocolate flavor lang yung lip scrub nyo. Kasi ako gusto ko chocolate flavor yung lip scrub ko. Para mas masarap. Mix nyo lang siya ng maigi para maging even yung lasa. Hindi nyo naman ito titikman. Pero para maging even yung ingredients. So, mix ko lang siya. By the way guys, half teaspoon lang ng ground coffee at saka half teaspoon lang ng cocoa powder. So, pag nahalo nyo siya na even, ganito na yung magiging itsura niya. Parang chocolate siya. Yan. Tsaka na natin i-add yung vanilla extract para sa flavoring. Yan. Ito mga ano lang to, mga 3 drops ng vanilla extract. Pero hindi ko alam kung 3 drops nga yung nalagay ko kasi sobra yata. So, tapos ihalo na ulit natin sila. I-mix na ulit natin sila para maging even. Ito nga palang DIY lip scrub ko. Ang flavor nito ay coffee, chocolate, with vanilla extract. Wow! Parang ang sarap niyang kainin. Pero pwede nga ito kainin guys kasi ano naman to, sugar naman to. Ayan o. Ang bango! Mamaya, after ko mag-mix nitong ingredients na to, napadami yata yung liquid ingredients which is yung olive oil. Pero okay lang kasi ganyan naman talaga to. Magiging ganito siya ka-smooth. Yan, ganyan siya ka-smooth. Tapos, isasalin na natin siya sa kanyang lagayan. Kailangan nyo nga din pala guys ng ganitong bottle. Yan, ganyang bottle. Pero dapat yung walang walang ganito. Wala na kasi akong makita eh. Kaya ito na lang yung nilagay ko. So, lalagay na natin sila dito. Ay, kailangan na ulit natin ng ating lagayan. Ayan, ating lalagayan. Ayan, lagay lang natin dyan. Tapos, isalin na natin tong ginawa nating lip scrub. Ganun lang guys. Ganun lang kadaling gumawa ng lip scrub. Kaya, wag na kayong bumili. Gumawa na lang kayo ng sarili nyong lip scrub. Diba? Oh. Di pa kayo gumastos, gaganda pa yung lips nyo. So, feeling ko hindi na siya kasya. So, ang gagawin natin para masiksik siya is ganyan lang natin. Tapos, tanggalin ko lang yung excess oil niya. So,
So, after nyo siyang i-mix at ilagay dito sa lagayan, ganito na magiging itsura niya. Tapos, kukuha na lang kayo ng ganyan, kahit konti, tapos scrub nyo sa face nyo. So, para naman malaman natin kung maganda ba itong ginawa ko, itatry natin to sa lips ko. So, iwa-wipe na natin kung ano man yung nasa lips ko. Oh my gosh! My face! Huwag nyo nang tingnan yung face ko. Yung lips ko na lang tingnan nyo. Ang oily ko na pala. Nakikita niyo ba? Baka hindi niyo nakikita. Ang dark ng light dito. Usok natin yung lights. Wow! So, dito ko na sa gilid nilagay yung lights. Yan, yung mga... Yan, wait lang. Ayan na. Para makita nyo. Nang malapitan. Ayan yung lips ko, guys. As you can see, ayan o, hindi pantay yung color niya. Yung dito, yung light. Tapos dito, yung dark. Kaya, itatry natin itong lip scrub. Huwag niya pansinin yung pagmumukha ko kasi, oh my gosh. Huwag niyo na pansinin yung pagmumukha ko. So, kukuha lang tayo dito ng konti. Ayan. Parang pinch lang. Oh. Yan. Tapos, balik mo ulit siya sa dati. Tapos, ganyan na lang. Ganyan. Masarap niya. Tapos, ang chocolate na may pagka-coffee. And, exfoliate natin yung lips ko. Iwan lang natin siya for a while. Tapos, maya-maya tanggalin na din natin siya. Malalabat na pala ako, guys. Hindi na natin siya mahintay. Tanggalin na natin. Tignan natin kung nag-soft ba yung lips ko or hindi. Tingnan niyo. Super. Ang soft ng lips ko. Tapos, guys. Ayan. Diba? Okay na siya. So, balik na kayo sa dati yung point. Oo nga pala, guys. I will make a separate video for the improvements of my lips using my own DIY lip scrub. And i-update ko na lang kayo kapag nagkaroon na ng improvement. So that's it for today's video. I hope you guys enjoyed this video, and if you did, please give this video a big thumbs up. Comment down below if you have any video suggestion, and don't forget to subscribe to my channel. Always remember that every day is a new adventure. Bye! See you on my next video.